Okay, game! So meron tayo ditong liempo. Meron tayong atay ng manok. At meron tayong natirang tokwa. Tirahin na natin yan. Baka tirahin pa ng iba. Gago! Yo, what's up mga katukmot? Kumusta po kayo dyan? So kung nakita nyo naman po ang lalim ng iniisip po kanina, iniisip po kasi yung magiging pulutan namin mamaya dahil meron kami yung konting inuman ng mga tropa ko. Eh wala naman po akong pasok bukas kaya kailangan din po natin magsaya kahit pa paano. So iniisip ko kung pwede bang paghaluin yung atay ng manok, yung tokwa at saka yung liempo. Tapos wala pa akong ihawan. So bale mangyayari niyan, puro prito na lang. Pero ang magiging concept po nito, yung magiging lasa niya ay yung dinakdakan. Ayun, bale magiging new version na lang po ito na dinakdakan. So try po natin. Wala naman po mawawala. Di naman tayo malalason, di naman tayo mamamatay na ito. Diba? Samahan niyo ako magluto. Tara, let's go! So pakulan muna natin yung liempo. Ayan. Tapos lagyan natin ng laurel. Lagyan din natin ng paminta. Sapa. Siyempre asin, hindi mawawala yan. Uy! Okay. Ayan, kumukulo na. So dito sa kabila, magluluto tayo ng tokwa. Prito natin yung tokwa dito. So bali guys, hindi natin to paki-crispin. So saktong prito lang to. Yung medyo malambot lang yung balat. Ayan, saktong ganyan lang siya. Sunod na natin ng liver. Chicken liver. So paano ko haluin to?
So yun po ano mga katukmol. After 2 hours po saka lang ako natapos magluto. Ayan, nandito na ako sa flat ng tropa ko. Ayan, si Eugene, si Idol John Lennon. Ayan. Pre, pakita mo mukha mo, pre. Ayun. Ayan. Sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko natikman kung masarap ba yung ginawa ko. So titikman natin dito. Taste test tayo dito. So mga katukbol, ang ganda ng view po rito. Nandito kami sa 4th floor. Ayan yung baba. Ayan yung mall na pinagtatrabahuan namin. Kapitbahay lang namin yung mall. So ngayon lang namin titikman yan ha. First bite. Lasang ano pre? Nakabili ako. Nakalimutan baboy. Nalalagtaan. Grabe. Tikman natin. So parang ano lang po, parang lasang sisig lang na medyo maasim siya ng konti kasi suka yung niligay eh. Hindi ako naglagay ng lemon. So, ayun. Sarap din. Pwede! Pre, tikman mo pre yung dinakdakan natin pre. Ayan si Chris pala. Nagtrab yan ng Ilocos. Makatingin nga, sir. Oo, pre. Pre, totoo lang, pre, ha? Sarap, sir. Paano masabi? Ano lasa? Lasang dinakdakan, sir. Sarap po. 100%. Approve! So paano yan? Magtsatsaa muna kami. Ano pre? Lipton? Lipton. Lipton naman yan. Yellow. Iced tea. Malamig eh. Cheers. Cheers. So guys, meron po tayong isang katropa rito. Si Kahar. Yes. So, Good evening. Bagong salta. isa lang kaming company sa sa motors. So, siya yung nag-aalaga ng mga Ferrari doon, mga Ford, mga Lincoln, Range Rover, Jaguar. Yeah, number 1. Yeah. Hindi nga, talagang nagtatrabaho siya sa motors. Yung company namin kasi, sila yung distributor ng ganung mga klaseng sasakyan. Jaguar, Lincoln, yung Ferrari, Ford na yung pinakamahina, di ba? Ford na yung pinakamahina. Maserati, yun, Maserati. Ferrari, yun, number. Pre, Musta yung mga pamilya mo pre sa pre, baka makapanood kita pre sa mga nabagyo. Ano ba sa mga nabagyo, Brad? pre, shout out mo yung pamilya mo na, pre. Malayo naman sila sa nasa lanta ng Baguio. Nasa Mindanao eh. Okay lang yan, mga wala yan. Yan, shout out sa mga nakakilala sa akin. Shower out. May po, taga-ano po siya sa Parteng Mindanao. Mga kapatid natin doon sa Jensen siya, General Santos. What's up, mga tuna? Gago! Medyo serious po tayo ngayon. Meron tayong mag-uusapan na medyo hindi naman masyadong serious, pero ito kasi nakaka-relate po to sa tropa ko na siya yung yung nagturo sa akin mag-gitara noon, paano ko natuto mag-gitara. Si Felix Arcilla. Shout out po kay Felix Arcilla, kaso po
Nasa heaven na siya ngayon. Ngayon, bale na napasok lang sa usapan namin ng ganito kasi meron siyang similarities dito sa bago kong tropa dito sa Dubai. Papakilala ko ito. Oh, yung incarnation. Ayan na. Yung driver na malupit yun, tapos nagturo sa akin mag-gitara. Ito, driver din to, tapos malupit din ng gitara. Yan. Pero ito, may sasabihin ako sa inyo. Tattoo artist to. Magaling to mag-tattoo. Number 1. Ito, kaya ako na ipasok dito sa kwentuhan namin. Kasi lahat ng songs namin, yung mga genre namin, halos parehas lang. Ilang taon na ba, pre? 37. Ako puta ina ni-reveal 41. Hindi, konti lang naman yung diferensya. So, lahat ng mga genre namin, halos parehas lang yung mga new wave, yung mga alternatives, yung mga kasi ay yung mga edad namin na doon mo ma-appreciate yung mga genre na feeling good yun. So, yun na nga. Kaya pagkakasama ko to si Tropang Ace, nagre-reflect sa akin yung si Ahong, si Felix Arcilla. Yun nga, rest in peace sa'yo, Felix. Pero number 1 ka. Nandito ka pa rin sa puso ko. Magpapatato ako na mukha ng... Siyempre, asawa ko, tangina. Asawa ng iba. Mga bobo! Portrait yun, Brad. Ano yun? Saka yung anak ko. Yan ako. Yeah. So you guys, meron pong humabol po sa session namin. Andito po si... Ronnie Vizcara. Manyaman na! Ayun, no? All of the Pampangueños. Si parang Rolly. Nakakaya sa mga tropa eh. Sabihin nila kapag malaki na nalipat lang ako ng departamento. Pero stay put on the ground pa rin kami. Level up lang ba? Ayun, sigaw ba? Matagal na rin ako Go! Ayan, sigaw po. Ayan, meron kaming konting pictorial. Kaso wala sa studio. Tuloy na, pre. Pambili! Pambili sa mukha mong maganda. At ngayon, sana ay masaya. Sana ay sa susunod na issue ay center for Ganun mo, pre. Yeah! Alright. Tumay mo na. I'm on with everyone. Very bad posture.
few moments later. So, yun na nga po, no, kagagaling lang po namin sa House of Flavors, doon po. Naglumi kami doon. Umigop kami ng mainit na sabaw. Ayun, pauwi na kami. Time check po tayo ngayon. Anong oras na, pre? Mag-2 o'clock na. Alas 2 na madaling araw. Ayun, pauwi na po kami. So, ayan. Pauwi na po kami. The next day. Shit, sakit ng ulo. So, nandito lang yung video, guys. Kita-kits on my next vlog. Ingat, God bless, and peace out! Dalawang oras ako naghintay doon. Ang tinakdakan na yun. Kailangan kong sulitin to, men. Ayan na. Ito, masalubong niya. Luto niya. Ayan, gagawa siya yung introduction niya. So, yun po, ano, mga katukbol. Si Idol John Lennon. Pero pakita mo mukha mo, guys.